in Services. We don't just create, but we captivate. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress for our social media accounts for Facebook, JFS Petals and Services, for Instagram account at JFS Petals and Services, for YouTube channel na kailangan nyo i-subscribe and click the notification bell, the JFS Petals and Services. Tara na't bumiyahe all the way from Goa! Hello guys! So, andito na kami sa Goa, Camarines, Surpresa ng ating lucky mommy for today. So, tara na at samahan nyo kami kung asan siya. So, bahay ni mommy ay nasa elementary school tayo. So, papasok pa tayo guys ng eskinita kasi hindi na kasya yung malaking sasakyan natin. So, tayo na lang yung mag-a-adjust. So guys, andito na tayo, nakapasok na tayo sa eskinita. So, tara na't surpresahin natin sila. Tao po. Dito po ba ang bahay ni Ma'am Aurora Obias? Ma'am, may naghanap sa imo, ma'am. Ma'am, may naghanap sa imo, ma'am. Tao po. Ay, hello po. Andito po ba si Ma'am Aurora Obias? Hello Ma'am, good afternoon po. Ako po si Angel po. Ma'am, bakit po may delivery po kasi kayo sa labas? So po saan namin naka-receive po sa inyo. Pwede po kayo sa ma'am. Sige po. Updated po yan ma'am. Kailangan lang po ng video update. Yan, so, nanay, andito po yung package po ninyo. So, po, dito kayo nanay. Ano pong tanong niyo po? Kaya niyo pong dalhin? Ay, kaya niyo nanay dalhin. Siyempre, bigat ito pero kaya niyo dalhin. Ready na kayo nanay? Ready na? Okay lang po? Wala namang nararamdaman? Wala. Masaya po ba kayo ngayon? Siyempre, birthday niyo ngayon. Diba? Ilang taon na po kayo? Sige nanay, so gusto ko po buksan niyo po to. Itong, ano po? At the count of 1, 2, 3. Sige nanay, buksan mo po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Nanay, halika dito nanay. Lapit ka dito sa akin. Ayan, nanay, happy birthday po. Kami po ang JFS Petals and Services na kung matatandaan nyo po ay last year. Sila lang po yun. Hindi po ako kasama. Ayan, nanay, happy birthday po. Bago po yan, gusto ko pong isuot nyo ang aming lucky sash. Ayan, susuotin nyo ito, nanay. Ito po sa kabila. Ayan, happy birthday po. At syempre, meron din po kayong money sash na 3,000 pesos. Ayan, nanay, suotin niyo po yan. Nagkakaya naman dito. Okay lang po yan, nanay. At syempre, meron pa tayo. Ayan, nanay. So, meron pa po tayong bubble balloon na may happy birthday, Mama Auring. Para po yan lahat sa inyo. At syempre, meron din po kayong red ribbon cake, Ferrero Rocher, at itong street fit stuffed toy natin. At syempre, lahat po yan para po sa inyo. At syempre, nanay, hindi pa po dyan nagtatapos ang regalo namin. Naharanain po kayo ulit ng aming haranista na si Kuya Gab. So, nasan mo na yung message natin? Kasi hindi kasi ito makapapagkap
Oo, hindi po nga ako. Opo, kaya pinapunta namin kayo dito. Kasi, at pong nagpadala na to ay nagpadala si Ma'am Maria po ang nagpadala sa inyo. So, napakaswerte nyo naman po dahil may regalo kayo ngayon. 73 pero strong na strong pa din ni Nanay. So, Nanay, ito po ang message na gusto ko sabihin para po sa inyo. So, to Mama Auring, happy and blessed 73rd birthday to you. I know you don't like surprises, as you said to me when I called you. Just your simple wishes instead is enough to complete your birthday. But here I am again, together with Manoy and the JFS team and the rest of my siblings planned these surprises for you. Nothing more we wish for you, but to be happy and good health and safe always. I love you and many, many more birthdays to come and happy birthday. Ay, sa inyo po talaga to. Para sa inyo po to. So again, everyone, our lucky nanay for today na si Ma'am Aurora Obias all the way from Goa, Camarines. So happy, happy birthday, Mommy! So, Mommy, papablow muna natin itong cake na to. Sa inyo po. Okay guys, so kasama ko pa rin ang ating lucky nanay celebrating her 73rd birthday na si Mama Auring. So bago yan, kakantahan muna natin si Mama Auring ng happy birthday bago niya i-blow ang kanyang candle. So, at the count of 1, 2, 3, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! So, Nanay? Sabi ko wala ng surprise. Ito pa sa labas. Ayan, Nanay. Make a wish and blow your candle po. Ayan! Yay! Happy, happy birthday, Mommy Auring! Happy 73rd birthday po. Ayaw mo ng surprises pero meron pa rin kaming surprise para sa iyo. So again, Mommy, happy birthday po. So, Mommy, ano pong gusto niyo sabihin, Mommy? Thank you sa inyo lahat. Ano ba po? Alam mo, sabi ko kay Mariela noon, sabi ko, ayaw mo na ng mga surprises. Opo. Tapos ngayon, last year doon sa loob, ngayon nandito tayo sa labas. Okay lang yun. Ano ba? Yun lang po? Okay, Mami. So, hindi pa po dyan nagtatapos ang aming surprise sa inyo. So, dito na lang ba natin naranayin si Nanay sa loob na lang? So, papasok na tayo sa loob ng bahay ni Nanay Auring upang aranahin siya ng ating surprise saranista na si Kuya Ga. Okay guys, so andito na tayo sa loob ng bahay ni Nanay Auring. So kung makikita nyo, kasama natin ang buong pamilya niya upang din handugan si Nanay ng kanyang dalawang kanta. Tara na taranahin siya ng ating surprise saranista na si Kuya Ga. Why don't you wait till I borrow something you say? There you should follow. Now oh. If they just say
love is always the first to take care of me at my worst. Kumusta man po, nanay? Ako na naman ulit. Tayo. Tama ba? Tumaw kita sa may payo. Dahil po... You might have mom, she might be the bomb, but ain't nobody loving me, loving me, loving she love me like nobody else. I'm telling you, telling you, telling you, telling you all, and tell me how to love myself. You might have mom, she might be the bomb, but ain't nobody got a love like mine. Her love's to the end, she's my best friend. Ain't nobody got a mom like mine. So we go way back home. Oh, I remember all the times that I cried. She made me feel better. She loving me, loving me, loving me, loving me. She loved me like nobody else. I'm telling you, telling you, telling you, telling you all that she taught me how to love myself. You might have a mom, she might be the one, but ain't nobody gonna love like mine. Her love's to the end, she's my best friend. Ain't nobody got a mom like mine. Okay guys, so ayan, hinarana na siya ng ating surprise artista na si Kuya Gab. So nanay, happy 73rd! Sorry, 73rd birthday. So nanay, kumusta po ang pakiramdam niyo? Masaya po ba? To be expected. So next year nanay, track na naman nanay. Charot! So guys, ayan ang ating nanay for today na surpresa natin all the way from Goa na si Nanay Auring. Again, Nanay, happy 3rd birthday po. More birthdays to come and enjoy your day. 74, 75. Namamala, joke lang po. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just praise but we captivate. Again, advance Merry Christmas mga ka-JFS. Magbawag ka naman, Nanay!